lamig. Saan yung kasama ko? Hindi ko na maayos yung... Hi guys, nandito kami sa Waterloo. St. Jacob's Farmers Market. Ang lawak pala. Sino yung naka... Hi! Good morning! Hindi ko nakita. Sino yon? Asan na yung kasama ko? Nawawala na siya. Iniwan na ako guys. Oh, ayan o. Tingnan nyo dito. Oh, honey. Para siyang malaking garage sale. Asan na yung kasama ko? Hindi ko na makita. Wow, tingnan nyo oh. Good yourself. You're back. Hindi ko na makita yung kasama ko. Nasaan na siya? Pumasok niya ba sa loob? Okay, so apples. Nag-shopping na yata yung kasama ko. Saan siya pumunta? Tawagan mo na ako. Tingnan mo, mga produce. Napanamon. Oh my God. Talaga dakil nga ko niya. Dakil nga. Ayan o, Peddler's Village kung kuna na di jay. Napangkadyaw na again? Oh. Niya, wan jimi gloves ko. Naglami is. Ha. Nakatinta gumatang gloves ko. Di dyan eh, lakay nga lakot ko ah. Yan na. No.
don't want that. Nandiyan ni yan, tikwa, di lakay. Lakay. Hi, Arceli. Wow. Malamig, guys. Malamig. Ah, sheepskin talaga. Ano yung nangyayari? $50, tumatakas mo. But it's sheepskin. Sila ko. Ano itong mga to? $15. Oh, nagpata mo galing dito. Nya di taon na. Ha? Mamakan na pagkan? Nagyan iti babati nga butik nga kuna. So, dapat food court na dyan. Oh, yung kaginodo? Dapat ginoddan na Guys, merong ano dito. May katiyan. Dapat ginoddan dito yung nilalamig ka, oh. Ito ang heater nila outside. No. Outside heater. Market shops. Food court. Gusto mo pumasok sa food court? No dogs allowed. Oh, okay. Ang ganito. May coffee shop. Maliliit na shops, boutiques. Oh. Well, it's easy livestock as far as livestock goes. So they're working really hard. That's a lot. Parang sa ano, oh. Inabel. Oh. Jewel by Jewels. Ano to? Furnitures.
Market Grill. Oh, restaurant yan. Oh. I can buy me aprons. Oh, kitchen stuff. Oh. Placemats. Oh, okay. Super. Wow. Ano pala PDBD ka na Betamax. Betamax ko din yan. Oh, God. Isim rekan tatatay? Ah, okay. Alright, guys. That's one building. Awa magbuy-buya. Agbuya dan to no karingda. We're in St. Jacob's Farmers Market in Waterloo. Madami ng tao. Enjoy the pasta. Your wife working today too? No, she's off today. She worked last night. She didn't get home till 3. Yeah. Yeah. Oh, maliliit na shops. Snego Birds Feed. English Sports. Imports pala. Wow. Grabe, oh. Ang klase. Mga products yan ng mga natives. Very warm. Pwede ka namang pumasok. Wanna go in? Yalata. Para nagmotor ka? They have gloves. Small only. Motorcycle jacket. Helmets. Gloves. Nabalit ko na rita material na talaga. Fiber. Yung helmet mo. Mga fiber. Manaking ka?
Mana? Yung mga. Awan ni Jin box na dyan. How much are they? This one 60 bucks. 60 bucks. There's a lightweight DOT helmet. Then I have a black one. Are those the same ones? I know those. Those are the same to this. But- Those are different. Those are different? The other one is also. Is it heavy or lightweight? No, this is heavier. Yeah. Carbon fiber type, but I don't know the good size. Yeah, those ones is good. If you want some different size, I can get. Is that too small for you, or is it okay? You put the e-bike, right? Yeah, you can push down on the head. Yeah. He'll use it when he's riding his e-bike. So Try those. They're heavier. I don't have many on those ones, but solid leather, guys. That's dito. it's a little bit thick there. Sa mga ladies na motorist. Motorcyclist pala. Yun sa The other one lalaki. is the black. Same one is in the black. There's another one, say punchers, like a graphic on that. Hindi ko sa kung ano. Yung ating kopya. Hindi na, 20 man lang. Other one is like this, round one. You wanna have one. You have those ones. How size na? Kasi? Thank you. Pet house. Food and crafts. Ang doban dyan. Exit third. Huh? Oh yeah. Cheese coffee. No, thank you. Ice cream.
Chocolate painting. Battle Works. Yan ito kasla divisoria. Pure leather gitu lako da yun. Tapos mga handcrafted kaya mahal. And so these ones are all like also Shea butter. Jay? Gubat dito. Oh, look at this. Wow, nag-game nga talagitan. Yoga lang. Their food studio. Is that big enough? Pasta niya. Ano na ito yun? Diba divider mo? remember. Yeah. Turmeric. Sukat ka man pa? Coco. Coco.
Yeah, it's all local folks. You guys want to do it? Another key for you? You wanna buy? I'm giving you drawing. Honey. Mga homemade. Peddler's Village. Galing na tayo din eh. Sa food court. Food and crafts. I think so. I think so. Sakita na? Yan eh. Tapi din nakita tating nga antique. I told you so. Did you get your things there? No, Yeah, may totoo yun. Nagpasit. Ang kagata na. Video block. Looking for helmet. yeah. Dakgal ah. Madi ah. Ang dakgal. Yeah. Pang dakgal ulo na. So all the hotels. Mostly mga shops. Ganito. Ano to? Cowboy boots. Country, ano, country outfits. Yeah. Pure leather na kita sa nangin. Churros, oh. Get one? Bye. Ito ng pagkain. Nakugutom na naman ako. Yung mga boots, boots. Wow. Tama garami dito pretzel dito ni. Pretzel. Fresh pretzel. Here's your pretzel, Amelia. Oh, Okay, here you go. we'll come and buy pretzel later. I know we're just over on our ear. Oh my God.
Let's go to the other building. Sige, Jai. Pag summer dito, siguro, maraming magbebenta dito ng mga fresh fruits and vegetables. Pero syempre, dahil winter, wala pa. Kainan din dito. Little donuts. Ganda. Mga locally made. Nakita magluto ti ko tatajati pretzel nga kunak tajati kwa ugpagan ni Brad ay rab nga ko agad na daw sa ulo na pag na naging lalako Oh, what about this wine? Oh, Niagara. Shiraz. Ah, may fresh veggies dito. Konti lang, oh. Pero meron din sa labas. Country style products. Chocolate peanut butter. Kombucha. Magigarod ko ah. Di kinatangda. Pati di kasi nga pang may karati digestion. Bumbleberry. Check out these tulips now. 4 bunches for 20 now. Wow, 4 bunches for tulips for 20. Don't be shy, folks. Next to match down, check out the tulips. Where to go? Not small. Wala daw preservatives. What's great specials, folks? Come on in. Yeah? I don't know. I don't know which one is 214. You can ask them. I just wondered if you did. Great day.
Sorry, what'd you ask, sir? What? Cherry, 2 for 10. Red grapes, 2 for 8. Jake. Available? Pineapple, 2 for 6 for jumbo. Ito mo dito. Beef. Alright, no, you're good. Folks, come on down over here. Go for 10. Diba may cherry ka na dito? Kasama ng strawberry mix. 4 for 10. Strawberry? Ay, ito ni cherry. Yan no? Raspberry. Di mo magkati raspberry? Kinan ko ito. Nati blackberry. So, what can I get you? Strawberries for the 4 for 10 too? Thank you. Yeah. One in the bag, 2 for cherries. For 10, 2 if you want. Okay, mukha 30 gram naman ito. Oh my God. Wala na ba ito? Dala. Dahil madamdaman. Dahil sakit ah. Lagi mo kadit na gawin. Maple Okay, go. candy. Ay, wait. Samosa. Sim na ko. Pizza. Isikan. I don't know, si Kapit yung nga to. Pangalan? I don't know, what do you wanna eat? Yung kita karneda nga lakotan niya. Marinated na. Oh, ito butcher. Meat shop din eh. St. Jacob's Market. Here in Waterloo. Yeah. Nya, kayak mo. Keto treats. Ayan o, mga meat. Kain muna kami kasi gutom na. Pagkita pang ne. Oh my God. Kita mo tapila na. Iya. Demo. Sika. Guess the other side. Pretzel milk. Saan? Pagkita ni natives da. Oh, little donuts. Di bangir? Tadi bangir wanda ito. Pizza? Kapay, dapat yan. Di bangir dito na anak ko ang tatatengat na makan. Ay, nagado. Ito, din niya. Sika. Ayan. O, ayan. Dala kita nga krosante dito tayo eh.
siguro. Hello sa isang nanonood. Bukas maraming manonood. Yung may takip sa ulo na yan, oh. Pepperoni, kanawaya. Doa? Baka kasi na. Pagkuhan. Diba? You want the pepperoni? Pepperoni and one Hawaiian? Okay. Okay. Inumin na 1 kila ko. Dadyan. Damo dan mo tadyalugan. Ako yung ito lang pala. Crush. Can we take crush? 2 crush? Okay. Hawaiian and pepperoni. Yeah. Hi. Can we have one of these and one pepperoni, please? I want it to have like a. One crush and one water. Which one is mine? The orange one, please. That's the 14.15. Is there anywhere we can eat here? Okay, so there's some upstairs just right by the elevators, and I don't know if it puts some up in the Peddler's Village. On a Peddler's Village, yeah. I know there's some outside. Okay, thank you. If you go to the white tent, there might be some just right at the beginning. Oh yeah? Probably benches. Yeah. Thank you. Your seat. Yes, please. Yes. Thank you. Yung elevator. Jarwaren? Okay. Ang dami ng tao. Farmers market. Oh, line up oh. Ano to? Yan sa fritter. Ewan ko kung ano hindi na line up dyan. Oh, dito pala oh. Dito na yan. Dati pag inudwan. Dito kami sa may heater. Pag inudwan dito ay malamig kasi eh. Ayan o. Nilalagyan nila ng kahoy pag naubos. Ito yan. Aga usok ka na. Oh, ito yan. Okay. Kain na lang muna kami. Ay, mainit naman. Ito. Sure ka? Kaya mo di...
Okay, kata? Ay, grabe. Imang, nagising ka. Oo, kakain muna kami ng pizza kasi ala mo na ni. Mainit naman masyado. Malapit ito. Doon, doon. Pwede bang ilipat yung upuan? Kaya mo na ka nakapantuang at tuyin. Naasok. Hindi tayo makakain na gusto. Ang ngarod. DJ ko mata medyo nalamang basit. Ito ni, tanalamlamang pa. Sorry. Ah, nito naangin nito eh. Okay. Grabe. Naluluha ako dun sa ano. May apoy kasi doon dahil ano siya. Parang sa Ilocano pag ginudwan. Kain muna kami ng pizza. Sige, i-direct ko doon. Marami ng tao guys dito. Farmers market. Ay, ano bang tawag dito? Oo, farmers market. Dito pag summer, for sure maraming nagbebenta ng gulay. Pero dahil winter, wala masyado. So yan, mga shops, yung nandyan, mga shops na maliliit. Kain muna kami ha. Gutom na. Gutom ka na. Gutom na si Sir Dom. So, wow, sarap ng pizza. Mainit-init pa. Oh. What is spray mo? Ay, gulay. Matulog ka na muna, Imang. Panuorin mo na lang bukas. Hello, sino ba yung nanonood dyan na iba? Isa lang naman nakikita ko. Yan na dyan danomen? Ay. Ang mga ka. Lugan mo din mo. Ang lagpas ng tinugan dito eh. No. Tagaminta no sa adto tipakpaan ti tao. Kung napansin niyo yung mga shops na pinuntahan namin, mostly yung mga kainan, may mga nagbebenta na, nagtitinda na may ano sa ulo, yung mga native dito, yung mga tao. Mga kauna-unahang tao, kumbaga. Mga sinaunang paniniwala. Sa kanila, nagluluto pa sila sa kahoy. Tingnan mo yung heater nila dun sa labas, kahoy. Kung sa city yan, mga bigas na, de kuryente. Pero dito, kahoy.
So, mostly yung mga produce, ang mga product nila dito, mga handmade, mga locally made, kaya medyo mahal. Pero gustong-gustong puntahan ng tao kasi gusto nilang isupport yung mga locally made products. Yung kapso magkitomo na. Biro ka pa ng tamad din ako. Ay. Cherry can roadside. Na? Nakuha ng cherry can kuha ko. Kagumagatang nagitipuada. Ito na alsam. Maling. Amo pinaramraman na ng amo. Nagkasal, kaya nalamis ito eh. Kuha. Kamaya magkatanong mo ka natin. Kailang mo kanya. Pinakawa, kumarnak ka mali ang pinamuli. Nakapasukot ka? What? Hindi mo pag hindi mo bahay lapit, tayo maging paglalagay. Diyan? Dang ta. At picture tanto dyan o kang ganun talong mo. Ya. Picture tanto dyan sa angon o kang ganun tagawin. Iyan, kumplata. Live em. Alawa dahil na. Limar, parang Wala wala rin nung summer siguro nagdodlakot din ko. Fresh vegetable and livestock. Mamati, red wine na duwa, vegetable, apples. Dama doon na niya dahil di kwa. Or pa? Summer, kaya may magitan to. Ayaw mo. Mabalik kami dito sa summer, guys. Nagdatra ka naman yata? Bising ka pa ya? Ano yung datan? Ano maraman ang may? At ito ano labas dito? Nya? Dati ka na yung boss. Mahilig ka titis, kung ni Brad. May lubla ko diyan. Hamo may bagangahaan pa. No, nakat. Locally may tagita-tis. Yan yung cold cut. Magiging cold cut ka naman. Salami, kagakwa. Yeah. Cold cut, salami, turkey, ham.
Naamoy mo yung pizza. Sige na, matulog ka na. Hindi kayo, hindi ka natang talaga. Dapat kami nakada, hindi ubingat, kurang ke, mapang kami di parbangong na. Ito no summer kita madlanto lagi di pony kas jar. Yung ano ba na? Napagluganan to bugbi. Lakaw taktin jay ko na na, jamut sinutipag ko na jay. Animal auction ko na na. At daan dito naglawat dapat di antique shop di jay. Di ba ilain ko na. Ang antique shop ko na dito niya. Yo, kita ulit, ito makin, hindi mo lakot dalaramak eh. Tapos yung helmet, magkano 70-50. Hindi lakot dito kita product dito yung hindi pang country outfits ko talaga narami dito. Sige, yung woven wall. Kaya ito up pa lang. Nagong tao eh, term, nagong tao. Normal na kanya dito kita. Ano, may tagpalingkit din eh. Lakarda. Dapat ang Pilipino na pwede. Yan, dagdag gunda isa. Sila mo magbero ko pag ito gawanda. Oy, tama na kita summer nga tagyat na ning ano ng number. Hindi di garot ka. Kami nagpabayad na rin may sa Muna. Bayadan lagi di farmers. Kakitaan. July. July, August. Dito lang napuntahan ko na karamihan mga puti. Karamihan sa pinupuntahan namin, madaming Pilipino. Sige, kung malaing nga kamu edi bunga ke tiny sige awan mo So, dama ka sa guys ha. so kitang pupuraw Ano mo ba? Ano ba mo? Ay, sorry, excuse me. Nagtatay yan titrin nga
pasar na katifol. Hello sa mga nanonood pagkatapos ng live. Mga tulog or nasa trabaho. Magandang pasyalan ito outside the city. Dami na nga rin tao. May nagbebenta sa loob ng wine na Niagara. Bili kami ng wine. At saka fruits daw. Gusto niya ng cherries. I didn't feel sad at all. I didn't feel sad. I woke up and I was just thankful I got to see him. I felt like it was really blessed to actually just have a conversation. Okay. Pasok kami sa loob. Tapos uwi na kami. Maghahanap din ako ng washroom. Pwede? Ganyan yung olive oil. Hi there. Hi there. Which one is a little sweet? They're all dry wines. Oh. So none of them are really sweet. None of them are. Oh, so everything is dry? Yes. Oh, so my husband probably wants something. You want dry? How much are these? The sparkling Riesling is $19.95. That's a sparkling. What about this one? This one's on sale. The Shiraz is $13.95. Oh, 13. Pinot Grigio. I don't know. You don't have a sample on this one or no? Just this one. Okay. You can take one if you want to try it. Napapalan tayo sa ocean? May gumapal si Prutas?
Laging maraming tao. Blue juice. Yes, a very small. 4 back. Great day. That's right, all berries. Great day. See there? Thank you. Diyan nga tutut di washroom? Adda? Di side? Picture to diyan ti pakitam ko kini Brad. Rab. We went there. Okay guys. Ay, washrooms din eh. Ay, dito ni. Ay, lalaki ta. Ay, di ba ba? Okay. Bye na everyone. Everyone. Yes. You want to head over there? Huh? Well, they don't know that. I can text her. Okay. Mga rot.